Piña, Chinita, ang Tagol. Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Ang ingay mo. at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa Sino Ako? Umaaray ko na ang mga motorista dahil sa labis na paglobo ng presyo ng gasolina. Ngayong araw, 4 pesos ang in-increase sa diesel. Naaabot na sa halos 107 pesos kada litro. Wow. 2 pesos naman ang increase sa gasolina. Naabot na sa 80 pesos o mahigit pa kada litro. Ito ang dahilan kung bakit ang isang lalaki sa may Bukawi, Bulacan ay nagnakaw ng gasolina. Sa kuha ng CCTV, Nakaw? kitang-kita isang lalaki nakasakay sa isang motorsiklo. Maya-maya pa'y pumarada siya. Tinignan niya ang nakaparadang tricycle sa tapat mismo ng chapel. At nung makabakante, dala-dala ang galon, ninakaw niya ang langis. Ang gas sa tangke mismo ng nasabing tricycle. At maya-maya pa'y umalis na sakay ng kanyang motorsiklo bit-bit ang galon na may laman ng gasolina. Hindi na raw inireport ng may-ari ng tricycle ang pangyayari. Subalit, papalo na sa 130 pesos kada litro ang diesel at 100 pesos kada litro ang gasolina sa mga susunod na araw. Kaya mag-ingat sa ganitong mga modus. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kahit anong krisis, wag pa rin tayong, hindi pa rin tolerable ang paggawa ng masama. Kaya wag kayong nagnanakaw. mambabae. Ano naman? Nagnanakaw kasi kayo ng Ng lakas? Oo, nang-agaw kasi kayo ng Hindi ba namukhaan si Mang Kanor doon? Dalaga baka namukhaan ako doon sa tricycle. Ikaw ba na yun? Ha? Ikaw ba yun? Wala, nagsimba ako nung time na yun. Chapel yung tapat eh. Chapel. Grabe no, hindi na natakot na. Nag-antag dyan, nagluluting na ang mga tao. Oo, parang looting na. Looting. Bawal po ang Pandemic hoarding days. ngayon. Bawal magpagas yan. ng Nasa galon. galon. Kailangan na nasa Buti na lang sasakyan. sa nasa Coleman yung akin. Coleman. Kulman. Very Nilagyan mo ng elemental. yelo? Nilagyan mo ng yelo? Yung Coleman? Hindi yung galon, yung galon. Ah. Kaya bawal magluting nga guys. Sus, kawawa naman. Ako marami ako supply. Bigyan kita. Bakit? May kontak ka ba sa Middle East? Yaman mo naman. Yung prinsipe na Saudi. Kumpare ko yan. Kumpare mo yun? Kumpare ko yan. Grabe, sobrang yaman mo. Sige, Basic. anong pangalan? Sabi niya, Low-key, Loki lang daw. low-key. Loki lang. Hindi niya kilala, Tits. Pero yun nakakatakot, guys. What if maubos talaga yung supply natin? Saan ba tayo kukuha? No? Sa Southeast Asia, may mga ibang mga countries mas mura yung gas nila. Ako kasi, naniniwala ako lagi na may Na? solusyon ang mga bagay. At Yun. ang solusyon dyan ay kapayapaan. Ayun. Oo, tingin ko naman, wag naman tayo umabot. Sa Oo. World War IV, no? Sana. Wag naman Sana. po. Pero alam ko magkakaroon ng solusyon yan. At peace ang solusyon. Totoo yan. Kaya sabihin mo sa katabi mo, peace be with you. Sabihin sa kaliwa, peace be with you. Sa nasa harap, peace I love be you. with you. I love you. Kasi kung walang pagmamahal, hindi Sa mag-peace bagay, yan. sa bagay. Ang galing mo talaga, Oo. Mang Kanor. Kaya ang dami mong naumanin. Aray mo, pakak! Totoo yan. Kung may kapayapaan, wala nang gera dapat. Tapos O na kung may sana. kapayapaan, wala na mga krisis sa mundo. Oo. Although, syempre parang, malabo mangyari kasi may kanya-kanyang ego and pride. Ano na lang siguro, onting peace. Bakit unti lang? Peace. Aray mo.
Kasi feeling ko hindi naman matatapos yung gera eh. Kasi kasama talaga yan sa tawag ba dyan ay natural phenomenon. Charot. Ano Hindi tawag natural dyan? yan eh. Phenomenon. Man-made yan eh. ay, Man-made yan hindi eh. pala. Ano yan? Oh. Phenomenon. Man-made phenomenon yan Oh, eh. man-made. Normal yan eh. Oh, 'di ba kayo nga mag-asawa, di kayo natatapos kasi may natitrigger yung asawa mo sa'yo kasi may nahuli ka na dati. Kaya yan. Aray. Oh. Merong man-made war sa inyo. Ayan, oh, yan. oh. Guys, yung modus ha, yung gas guys, huwag nyo kalimutan ha. Yung mga motor nyo, yung iwan basta-basta. Yung motor. Pagbalik mo, wala na yung gasolina mo, sinipsip na. Yung gasolina. Yung driver. Sinipsip driver. Hindi, baka nasa plastic lang yelo yung yung gas. Tapos, Tiningi. tiningi yung, Tingi. yung yelo. Yung gas. Kaya pala nasa buti na lang Yung gas. yung yelo. Oh. Hinampas sa pader eh. Yung yelo? Yung gas. Akala ko yung driver. Okay. Tigilan Abangan natin to. Susunod pa rin po hanggang alas 9 kami, Uncle Dagol, Tanya, Chinita. At abangan kong May winner sa ating love notes. No Boundaries! Abangan po yan. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!